Morning guys, ngayong umagang to pupunta kami sa Bani, sa Hidden Paradise. Sir Ed, salamat sa biyaya. Shoutout Sir Ed! Mamamasyal kami. Punta na naman Philippines! Tara na! Kasi dito! Sakay na. Sakay na! Okay guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Bani, Hidden Paradise. Ang entrance fee 350 kasama na yung paggamit ng pool nila dun sa taas. Hidden Paradise, ito yung parking area nila. Ayan, maluwag. And then ayun, pababa na ako. Sige guys. Sige kuya, thank you. So ito yung pinaka main lobby. Ayan. So strictly no pet allowed, no outside drinks allowed by management. Kubo 550 for 8 packs. Ayan. So Bani Hidden Paradise day tour. Stay only, sunrise to sundown. Kagandahan dito guys, libre yung 5 years old below. Ayan. Ayan. So no picking of flowers. Maganda rito guys. Good morning ma'am. Ayan. So ang ganda nung ano niya, ang ganda nung resort, very exclusive. Ayan, pati yung mga staff. Pangalan niyo ma'am? Jenny po. O baka gusto mong i-promote tong yung Bani? Punta po kayo sa Hidden Paradise. Maganda po ang resort. Okay, no. Ano yung sinasabi dito? Where the mountains meet the sea. Okay, so tingnan natin guys. Ayan. So medyo pagmayaman guys, pero sakto lang sa budget. Ayan. Thank you. Ayan, nandito na tayo sa loob guys. So malinis naman. Ito yung loob. Ito si ate. Good morning ate. Ayan. Ikaw ang dahilan kaya malinis yung resort, no? Ay, okay. Oh, hi kayo, hi. Hello. Sino po kayo? Ayan guys, oh, yung mga mahihilig dito sa mga bulaklak, mga plantito, plantita. Dami dito guys. Yan. Ang ganda, may mga bulaklak. Yan, ito yung parang infinity pool nila. Ayan. Okay guys, ayun yung mga kasama ko. Nasa kubo number 1 kami. Okay guys, sulit na sulit guys yung entrance dito. Okay guys, ito daw yung 200 plus steps nila pababa at papunta dun sa may dagat. Ayan. Morning po. Morning. Talagang kinuha mo yung step pa. Oo. Ilang pa ito? Hindi, sabi po nila 200 plus daw eh. 240. 248? Grabe. Pagbasa kayo doon, pagdating nyo rito, tuyo na. Ay, hindi pa to sakop na Surit Beach. Ah, ba? Anong dagat to? Tubong. Ah, okay. Ito ba pinaparentahan yan, kuya? Ah, magkano yung ganyan? 3.5 overnight. Saan magbabayad? Ah, tataas. Okay. So, ang ganda. So, tabing dagat. Ito, kasama na yan. 24 hours. Okay guys, ayan o, 3.5 kubo, 24 hours, okay na rin, sulit. Ito guys, pwedeng gamitin ito guys, lahat ng mga guests ng Bani Hidden Paradise. Yan.
So kung nandito kayo sa tabing dagat, gusto nyo magstay dito, pwede. Itong kubo na to guys, overnight 3.5. Ayan, 3.5 yan guys. Good for 6. At saka ito kasama sa nirentahan nyo. Ayan, ang makikita nyo dito guys, ayan, tabing dagat. Ayan guys, packet. Ito lang naman yung mga makikita nyo. Ayan, so doon pa kami pupunta. Kaya naman unti-unti, walang problema. Ayan. Okay guys, nandito ako sa view deck ng Bani Hidden Resort. So tara, tingnan natin yung paligid. Guys, itong infinity pool na ito guys, 3 feet yan, para sa mga kids. Yan. Dito sa kabilang side guys, 5 feet yan. Hi Gab! Close your mouth, nanay. Baby mo natin. 1, 2, 3! 1, 2, 3, atin! 1, 2, 3! Pabasbasan mo na mga kaibigan. Alright! 1, 2, Other side. Other side, other side. Okay. Okay, ate. 1, 2, 3. go! Kami! Dito sa lugar na to guys, dito nyo makikita yung mga roses So kung nandito kayo banda sa pwesto ko, maaamoy nyo yung amoy talaga ng bulaklak. Ayan, fresh na fresh yan guys, iba't ibang kulay. Ayan, pagdating doon yan, mga kalamansian yan guys. Okay, so yung mga cottages dyan guys, yan ang nakikita nyo yung yan, mga 1, 2, 3 papunta doon. Ang rent nyan 550 maghapon na. Tapos doon yun yung view deck nila. Sa gilid ng view deck nila meron dyan hagdan pababa papunta doon sa may dagat. So yun lang guys, ang kagandahan dito guys, exclusive itong resort na ito. Ayan so konti lang yung naliligo, at pag kayo naligo doon sa dagat, hindi maraming mga tao ang naliligo, hindi katulad sa ibang dagat dito sa Pangasinan. Ayan so sulit na rin guys yung 350 na entrance fee, kasama na yung swimming pool at saka yung dagat dyan sa may baba dyan.